Ngayon ay oras na namin paalis papunta sa iba't ibang lugar sa Samar. Magsa-Samar loop kami. Ang date ngayon ay April 8. April 8, Lunes. Unang punta namin Northern Samar, Katarman. Diretso kami ng Gamay, Canabit, Borongan hanggang maikot namin ang buong Samar. Nandito yung mga kapastoran. Iikot kami para i-promote ang Baptist Day at saka ang Peace Party List kasama si Atty. Mark Apian. Mag-pray nyo kami na sana talagang maging maayos, matiwasay at magandang aming maging biyahe at maging matagumpay ang gawain ng Panginoon. Samahan nyo kami at sundan ang aming biyahe sa buong Samar. Ano, go! Nandito kami sa lugar ng Northern Samar sa may Municipality of Laywang. Yung mga motor namin kailangan itawid ng kabilang lugar kaya sasakay siya doon sa may bangkang malalaki. Ang bayad ay 70 pesos kasama na ang mga sakay ng motor. Mura pero medyo nakakakaba ng konti kasi tatawid mo doon sa kabilang lugar, dadaan ka sa ilog o lake na tinatawag. Ito na, kakargaan na sila ng mga motor at tatawid na kami sa kabila. Kaya tignan nyo kung paano namin maibagyan yung mga motor namin. Ito, tara, tanungin natin kung safe naman bang ibiyahe yung mga motor. Kuya, safe bang itawid yung mga motor natin? Safe? Oo, safe. Safe naman? Oo, Di ba, wala pa bang... Wala. Discuss na dito. Wala disgrasya? Di ba Wala pa, natulog? wala. Ano pangalan mo kuya? Baltasar. Baltasar, si Kuya Baltasar. Dito namin itatawid yung motor namin. Yung iba nakasakay na, yun o. Kaya, sige, tignan natin. Medyo exciting to. Kuya Baltasar, salamat ha. Opo. Karga ko muna yung motor ko. Lawang Bible Baptist Church at kasama namin ngayon si Pastor Edwin. Pastor Edwin, peace tayo ha. Sasakay ulit kami ng bangka, sasakay ulit yung motor. Patawid naman kami doon sa kabila. Ito papunta na yata, kung ako nagkakamali, papunta ng Palapag o Eastern Samar. Kaya tanong ko muna kung ano ba yung lugar sa kabila. Kuya, tanong lang po, ano na pong lugar yung kabila? Bangka. Ano pong tawag doon sa kabila? Tabo po yun ng Northern Samar pa? Northern Samar pa rin pala. Doon pala sa kabila ang Palapag. Ano pangalan niyo kuya? Ano pangalan niyo po? Marino. Si Kuya Marino. Kuya Marino, thank you ha. Magkano bayad sa bangka? 70. Kasama na driver tsaka angkas? Sige. Salamat po. At magre-ready na kami. Kailangan namin itawid yung mga motor namin ulit. So, sige. Ayusin muna namin yung pila. Isang araw nakakailang motor kayo? Ilan ang naitatawid nyo sa isang araw? 50? Pero hindi naman siya ganong kadelikado. Hindi naman. Kaya yan. Kaya? Kahit pa malalaking motor, pwede? Apat yan. Karga yung Kaya?
So, pero motor lang. Ang mga four wheels, hindi pwede. Hindi kaya. So, motor lang talaga ang maitatawid. Sige, hintayin natin yung ibang bangka. Sige, kuya, salamat ha.